Hi guys! I'm back. Subscribe my YouTube channel. Tutulong kayo how to get sounds effect. Kaya nasabi ko sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magkaroon ng sounds effect sa ating mga video. Ayan. Malabo lang kasi siya ng kaunti. Ayan. Punta tayo sa Play Store. Ayan guys, basta pupunta lang tayo dun sa may Play Store natin. Ayan. So, pag na-open nyo na po yung Play Store, click nyo lang po dyan. Type nyo yung sounds effect. Ayan guys, malabo lang siya ng konti. So, ayan. Lalagay natin ay mali. Okay, sounds effect. Ayan guys, type nyo lang po yan. Then, tapos nyo i-search nyo. Ayan, wait natin. Ayan guys, nakalimutan ko yata i-open yung data ko. So, mag-play ulit tayo. Back to sa simula, hanapin natin yung ating data. Ayan guys, hindi ko siya na-i-open. So, ayan, okay na. Na-click ko na yung data ko. So, punta ulit tayo sa Play Store. Sorry guys, nakalimutan ko kasi open yung data ko. So, ayan, mahina talaga. Mahina yung signal. O, ayan, okay na siya. So, guys, ayan, pagka na-type na natin yung sound effect, yan na yun. Eto. Kita niya. So, guys, kasi nakapag-download na ako dati. So, ipapakita ko na lang sa inyo yung logo ng sound effect. O, ayan yan. Yan, guys. Na-download ko na kasi siya. So, pag nakita nyo, install nyo lang. So, pag na-install yan, makita nyo may open. So, i-open nyo lang po yan. Okay, guys. So, ayan na. Meron na tayong sound effect. So, guys, mamili na lang kayo kung anong mga gusto nyo tunog dyan. Kung anong gusto nyo patunog din. Okay? Oh, no! Wow! Yan, naparami pagpipilian ng sound effect. Magugustuhan nyo yan. So, guys, keep watching my videos. Subscribe always. So, abangan nyo pa yung mga susunod natin. I-download. Okay, guys. Thank you, mga beshi.